Grada na mga badi. Kanya punta. Rice. Pinunon niya anay okra. Tapos ibot niya ng kalambit. Ani kay ibot niya na sili. Jo halang-halang ini siya. Kaya gilata na kung 4 ka sili ani. Pero lata kay mga sili. Anda kaon. Nyapon. Yan niya, snack naman to. Karang panyasa. Okra. Alang. Alang siya, alang. Sobrang sarap sa ganitong ulam. At lagyan mo ng sili. Magpapa-only rice ka talaga. Alam? Yun yung ulo. Sibsibin.
natin mga badi. Kauman pa niya para tanaw. Lisyon na lang sa sila na binan. Ito kaga okra. Man. Ano? Dito. Right.